Diyan, takpan mo dyan. Ay, may ano na to ah. Takpan mo. Masyadong obvious na. Nag-iipit na ako kasi para laki din kaya ng tiyan ko. Sabi mo. Nag-iipit kaya ako. Nag-iipit ako. Nag-iipit ako. Parang ganito na rin yung papalagay. Oo, malaki. Hindi, kung alam mo kung ako sa'yo yun, babe, feathers kami. Oo, letters na marami dyan. Light color feather. Kinipat kulay. Yan kulay. Kung alam nila, tanongin daw kung masakit magtatatlo. 7. Parang pangalan. Sabi nung nakasama ko, masakit daw. Masakit kaya si Chia dito. Ilan na anak mo? Hindi na. Oo, masakit mag-irin. Ganun din yun, babe. Hindi naman ako nag-iirin. Hindi naman kami tayo CS. Kayo lang kami CS. O, di mo nagalaw kayo nung una. Dagong ako. Nga madamdama. Ganun maglukot mo. Hindi ko dago mo niya. Gloves? Diyan, medium, di kita tayo magdalo. Ay, Jen. May Facebook page ka, kuya? YouTube. Ay, may YouTube ka? Hmm. Anong ano mo? Para subscribe ka namin. Sayang pa yung isa. Ano? Anong ano niya? Oo, totoo naman, di ba? Why should I? Why should you? Junper? Ganun pa yung ano. Sayang din, isang subscriber din. Subscribe mo na iya. Wala akong wifi, kuya. Connect mo. Connect ako na lang. Ano mo na din, isa automatic click mo na yun. Ang gusto mo. Sino ba naman nang magtutulungan? Tayo lang din yun. Ano niya? Junper. Hindi naman ako Ilang subscribers ka na, kuya? Oh, marami na. 20,000, 20.8K. Oh, na-monetize ka na. Ah, tagal na. Ito ba, nakita ko na. Isang taon. Nag-isang taon. Okay, done. Ay, more than a year ka palang ano? Nung lockdown lang ako naggawa ng Nag-umpisa YouTube. ng ano, yun yung YouTube. Hmm. Wow, ang galing ah. May ano mo na? Nakita ko na siya. May subscribe mo na? Opo. Okay. Ito nga, nakikita ko na nga ito. Nilalabas na siya dito. Yung mukha niya, oh. Lalabas na yung joke ng mukha, oh. Sabihin mo sana mo, ano din nila sa YouTube niya. Makikita niya na kung paano ko pinato. Papatado sa dibdib. Ganito ang damit. Kaya nga, isang nagulat nga ako kanina eh. Pero ano, Hindi mo pwedeng yan ako. Galing mo yung isang ano. Sirain na natin. Huwag ka nang pumasok, gana. Baka... Lamang makita, tanggalin mo na. Naka-tube ka naman eh. Dito ako, ito. Hindi mo kita na. Kayo, pwede kayo magbugay sa amin. Pwede kayo magbugay sa amin. Ano, baka alam mo namin. Secure lang. Matanggal mo? Ha? Hindi pwede, tanggalin mo. Ano yan? Ay, naka-ano, marimar. Sige. Yan lang yung marites. Ito ang kulay natin eh. Sky blue. Red. Red, Hindi, blue, yan lang pink. sila tanggalin mo. Blue, pink, yellow, green. Matagal yan eh. Mag-ano yan. Maya, papasakit ka na ano yan. Blue. The red to yun. Sabi ko kasi sa'yo. Nagdamit ka na kasi. Pati blue nga din. Kita mo ano. Tinatawag blue. Nakashort ka? O tanggalin mo na. Yan yung Okay na pangbago. magpangantay hirap. Hindi, tanggalin mo lang siya. Ikalahati mo lang siya hanggang dito. Tapos pink. Tanggalin mo Pink ko. na lahat. Tapos gawin mong pantayan. Basi lang ma. Ako nga dito sa ano open. Alam ni Kaagid ni Yilian. na magpapatay mo ka? Hindi. Okay. Hindi sabihin. Ni Yilian. At least yung laki Tipo ng talatan. wala akong problema. Talatan ayan. Nung kakat palabas ito yung kulungan ko.
hindi naman makikita iha. Ganyan. Ay, mabura. Ay, sa susunod Tanggalin mo na yung, ibaba mo yung mask mo ganyan. Tanggalin mo na yung mask mo para walang, ganyan. Then, yung petrol yung dali ka pa mo. Maligo pa. Magpetrolin yung gelo mo. Hindi naman masakit. Ha? Bagnet lang. Masakit? Wala pa eh. Hindi. Hindi pa kasi na ano, pasok. Pasok. Kailangan ipasok. Pasok. Parang bamuno. Sabi nung kasama ko masakit daw. Picture niya si Jenny. Pakita ko nga kay kuya mo. Tatanggalin ko, hindi ko naman ito ipopos dyan. Sino? Anak ko. Ha? Papatanto ka? Yun naman ang gusto. Hindi yung sabi. Pag-vlog ako nun. Yan, excited kami sa ginagawa mo. Tagal mo. Silip. Sa atin yan pa pala, gusto nang magpaganyan eh. Dahil mo Ha? dito pa pala. Isa, next day. Message ko si kuya. May ano naman siya sa anak. Next week, babalik naman si Jen. Sasabay na ako sa kanya. Si Jen. Ito, babalik Ako pa yan. din na. Ay, hindi na next week. Wala kami pala. So, hindi ka magpapatato ano? May natin. Pero sa susunod ba gusto ko ulit pa. Sasagat niyo na kung ano lahat patatuloy niyo para matapos na. Hindi, isa-isa lang. Diba? Isang sakit lang yan. Malalaki magpatato na oh. Nak, magpatato nga, kaya mo. No? No? Okay, no. Hindi wala. Ano lang ang usap? Galing na wala si mama, diwag. Nag-withdraw na si tita, hindi pa. Ano ito dito? Ito tayo sa Nag-withdraw na si tita mo, si tita, wag pa ka. hindi ko ano araw yun. Yan. Ay, sige. Okay, bukas na. Huwag na lang siya para bukas siya. Sa Kasi baba. kay atin mo sa 24 na ito. Pero minsan po tayo dyan. Iinan mo tayo si kuya. Tapos magbubunutan ka. Iinan mo tayo si kuya. Makuha yun. Ay, ito lang. Meron naman tayo per person. Subscribe mo iya. Junifer. Brea Takpal. Ng taga Ilocos. Junifer. Brea. Oo, Junifer Brea. Takpal. Junifer. Brea. Takpal. Kakpal. CACPAL. Uy, madabo kami na siya punta ko na. Ginawa mo rin, kablong din yung magpatato. Sa nga live na. Ito, birthday mo sa 24. So, bibili ko siya ng birthday. Gado? Sandali ka na. Ako mag-ano ko na sa alam. Ay, ano ka ka? Oo. Bala ko nang bibili mo. Kung bibili ka ng kahit ano. Meron, oh, ito. Ito nang bibili mo. Soft drinks, kahit ano. 1 minute ago. Tignan mo kasi yung live niya. Nakasubscribe ka na. Diyan tinatanong ni mother kung magkano daw. Ito, oh. Ano yung sabihin ko? Ito, oh, tignan mo. Ha? Oh. I-video ko yung pangalan niya. Oh. Dito, oh. Kita mo, hindi. Ang mama, dito niya updated. Ay na, Diyos mio, Marimar. Lorenzo, Nagdadawag mo pinubu. sabihin kay ano. Kasi ayaw mo malaman kay mama. I-type ko. Jennifer
Brea. Nakali ko, nagdodrawing man si Kuya. Ano anak? Yung halos. Parang ano pa. Hindi pa. Sa baba pa lang pero parang nagdodrawing. Masakit? Hindi. Nagtidang masakit na. Masakit eh. Hindi masakit? Very protective ka ba anak ko nga eh. Hindi na ka oh. Hindi na ko. Hindi ka patakot na. Yan na matalog. Hindi ka na nila. Mamaya na ka mo na. Ha? Ano yun lang i-dinner mo. Sige mo. Kiraw mo na. Hindi pa din ako bago sa mama mo. Kasama yung kita din. Niyot sa akin. Kasi siyot na magbabalita sa akin. Pinapanood daw ng anak ko, mama mainit ka. Pinapanood niya na? Yung maingay ng singit. Dali lang na magtatuwa ko. Bilis na. Drawing doon. Ano ko, dinari na, kanta na. Di ba, tapos sila nalalas ka? Si Jesus mo naman nalalas ka? Kaya pa naman sa kanto, may kano, may sinong ko, may sinampang ko, pero sa kanto niya. Ito yung anak ko, no? Ay, si Kuya Chinat na. Screenshot mo din niya. Ano si Ate Annalyn? Hindi. Si Annalyn yan. Yung screenshot niya. Hindi. Para pinaka-upload natin kung nabasa niya sa akin. Ano sabi ng bata? Ganun, tignan mo pag magtato namin yun. Hindi ka kami nakalive. Hindi kami yun. Dinlag na. Nagkapang maate. Kaya, Hindi ba sakit ba? Binalak niya. Binalak niya ito sa Kuya. Kuya, nga tayo nandito. Wala kang bali-balita dyan. Patingin ang sagot ng anak niya. Mag-business na kami. Ano yung mata ng ano? wala na. Hindi magalaw yung Parang naman hindi yan sa kurang ganun ko yun. Grabe din yung asawa. Anong gusto mo sa asawa? Saktan kasi ba? Siyempre, pantayin mo muna ang ano. ano gusto mo sabihin sa akin? Ang lalaki na sa akin. Nakalag tayo. Ayaw. Marites, marites.
Masakit, dinadala daw yung ano niya, yung bibig niya. Hindi kasi yung ano siya. Ayun guys, oh. Nataliman ko na mo, no? Ito na din. Importante pala ko naman na yung bata. Ilang taon na ito? 9 months eh. Ay, Panganay ko din. matawa ko nga na naman. Depress ako din ito. Pero ngayon, makakabakang ka na. Oo daw. Hindi, parang wala na ano ako na ano ba. Ano? Ayan, pag gano'n. Ito lang sumama ka rin ah. Yung una kasi. Ang mama, tanong ng tanong. Ito kung maingay daw, ako nanonood. Anak, hindi ako yung marites. Ah, sila natin kami. Dali lang ko. Pangalan niyo yung dalawa. Pangalan niyo yung dalawa. Nakadin ba dito dito na? Friends, baby. Tin, babak na tayo. Bukas to, no? Gigising ka kami. Tapos lang yung lesson. Datang-tang, natapos. May mga daligan ba nito? Saan? Dami dyan mo. May bilig-bilig. Dali lang tayo. Anong oras ka uwi? Natapos na. Anong oras? Ano oras mo kita pa sa ulit? Kasi na, hindi na ako kasi pag-uwi sila. Yung sandali lang tayo. Sabay na tayo kayo. Ito ang daan mo sa metro. Ha? Pwede daan sa metro. Pinakalapit yung metro. Eh, kung ba dami din ang kagano? Pwede sabay. Patay na matang. Sabagay, sandali lang sige mo. Ikaw na. Wala pang 30 minutes. Pero yung sa'yo malaki. Hindi pa rin sila. Hindi patugutan dyan. Patugutan mo. Hindi ko libang bang. Ito na ba ka lang? Eh, oo yan. Oo yan yung gusto mo. Malapit nang matapos na kuya. Mga kulay. Kulay pa kasi ano pa yun. Excited. Saan pa dito? Yung Nasa sa taas. taas. Ako namimili. Ako. Ako din. Parang hindi naman Ito sana ang sisirin. alam. Kasi sa ano, parang naman magandang Meron na akong nakita. Pinaan niya. Butterfly siya. Alam naman na ba? Nandito kong building ng anak ko. Dalaw. Tatlo. Tapos isa sa bisa. Akala mo si mami, hindi lang siya nakaalis ko. Kahit pupunta ka naman.
Patato. Birong. May kaya magkatatuhay. Kumain na kayo na? Di pa kainin mo siya ng tinte, oh. Ay, tinte. Linda, tinte. Ay, paglinis na. Ano yan? Ano? Kain mo lang. Ano na lang dito? Pipidayin ko na. Marites. Kainin mo daw ng cake siya. Akala ko naman anong hindi nakagamit inaano na ito. Hindi nga masakit pero naman magana siya. Baka ano. Hmm? Ana, Marites. O yawan yung bago mga 400. Ang patak amay. Ala, may pa. Ayan. Yan ako yun. Natapito ko. To white. Gana. Ito yun ang hubili. White. Kailangan yung switch cake. Dua ko dito. Tapos ko. One shirt. Tapos kada nga din. Long shirt. Wah, sabi ni, ito yung taglukit. Pero hindi ito ah. Ano man yung ito yun? Madali na. Saan? Luwa kami. Luwa, sige ulitin ka ron. Kaptan. Ipasa ko. Okay. Sige. Mangina din, pamunit ko siya. Sa mga pamunit, 400. Di mo gusto mo. No. Problema kung gagawin. Ganda pala lang yung combination ng kulay na yung pink yun. Ano oras yun? Ito ang magkong din. Pagkakawin ka pa? Pagkakawin ka pa? Pinilisan ko. Ay, kinilisa. Aman nga ron. Kakaroon Marites dito. Hi Marisol. Kahit pagpatato kami. Tatak kami. Sabali pa Pati tato. na Sabali pa tato ko. Hindi ka makikita. Yung kulay na lang. Ganda oh. Hindi ang ganda ng tato mo din. Pili ano siya pa. 2,000. 2,000. 2,200. Hirap-hirap ang magsabi. Kuya, paano pag pangalan lang? Sandaan. Gandaan? Oo. Ang ganda Hindi. bigay. Itong anak nagtatato. Paano pag pangalan lang? Sabi ko. Ganun eh. Kaya magkito ko nga ganito natin. Ha? Friends JV. Oh. Okay lang. Batas ang anak niya. Ayaw na. Sige, forward ko na. Ayaw anak ko. What can I do? Bang kuya. Masakit? Hindi ah. Maming ka. Oh. Pati Blue. Si Ading Moy. Kumain kayo muna ah. Hindi pa yata kayo kumain. Ano? Kasama ko ni ate sa inyo. Mukhang siya pa
sinungaling yung Marites. Baka bibili naman kami ito ng damit ah. Sinungaling Marites. Anak ko, tignan mo sila anak ko, mga sinungaling. Hindi kami sinungaling. Totoo naman eh. Bibili naman kami talaga ng damit eh. Mga Marites. Mainit dyan. Tawakan kayo, di anak ko eh. Anak, may nabili akong jacket. Hoodie mo dito. Isang kulay, tapos isang parang green. Tapos yung under, armor na long, pag nagmotor ko. Sakto, palitan mo nito lahat ng hoodie mo pag uwi ko ah. Pati sa atin. Kahit po ako tig-sampo niya. Para sa atin anak. Hindi ko ano tayo, kumain ka dyan. Kumain mo din sa atin. Pagod yan si Jun eh. Nagtanim-tanim. Presidente sa ano. Sa school. Ari, o kayo ng kapatid mo na? Parang nangoto yan ha. Kaya hindi pa naman yun. Next week pa ako. Oo, may sabihin niya doon. Hindi, hindi naman sila mo yung ano, potato. Sabi ko siya ano yun. Tignan mo ng ate. Anak, maghapon ka sa kwarto mo, nakaganon. Doon, tulog, higa, laro. Laro search mo, kumusta? Laro search niyo, kumusta? Kapag na tayo kanila. Issue niya. Ano ba ang anak niya? Anak. Sa mukha niya eh. Sabi ko nga, parang ano, 16 ka pa lang, no? Tataon ng anak ko eh, ganyan yung kadabulag mo. Tingnan mo lang si kuya mo. Kasing dabulag mo. 16 din siya. Oh. Diba? Ganyan kalaki eh. Tangkad lang sa kanya anak ko. Very good. Tapos alam niyang tumulong sa papa niya. May naiisip pag natatawa ako. Hindi ko kasi ate sabi ko malaki. Sabi niya sa akin, ang lamanan ng leg ko ang dod. Sabi ko, wala tawa ko lang naiipit dito sa cellphone mo. Kaya pala, sabi ng bata, lumipat na ako ng may isa na wala ka dito ng isa. Hindi siya nagtatrabaho. Kasama ka pa rin ba? Hindi sa amin yung process. Hindi ko lang nagtrabaho lang. Puro building sa ko. Hindi kaya siguro nila.
wala naman yung pwede ba yung na mapauwi ng wala kang ganun. Kapag hindi siya makapunta ang Yan, yan chat ang anak niya, ebidensya niya. Yan chat ang anak niya. hindi naman yung anak niya nagkasi. Sino? Tinawag niya sa tama. Hindi chat. Tawag. Pwede naman niya, underage yung anak niya. Pwede siyang mag-test naman. Ganun lang naman. Grounds ko yun sa ano. Ang ganda. Natin, antayin natin si On GM to. Hindi ko ba napag... Amaya! Alas 4 na yan, dili pa ako. Ano ba bibigyan mo? Sabay-sabay na lang tayo. Service ko. Si kuya mo gusto rin daw niya. Napapata. Oo, nagsa-broken ko dito. Paano ka naging broken? Inspired ka. Ganda niya. Yan, pag masakit ka niya, tingnan mo ha. Hindi niya paramdam na yan. Hindi mo pwedeng iligo din mamaya. Hanggang bukas. Jelly. What the? Kuya, sino? Ano pinagawa ko sa'yo? Timbangkan. Yeah. Ngayon na? Biyernes. Kasi isa na na. Ay. Sabi ko, paano? Sabi niya, hindi na lang daw. Sabi ko kami. Surprise! Meron. Alam pa niya ba? Kaya nga natapon. Si Bibi ko. Ang karakter ko sa puso. Bidali lang ako. Sabi niya, sandali lang yung sa kanya. Sa lasang ka, di ba? Di lang ang lasang. Kasi ako din ang bibili ng pagkain.
matamis pa. Kung namang mahina ako sa matamis, kahit pagbuhala ako. Alam mo yung anak ko. Banang taon tayo ulit. Tapos nakalis ko sa tatay. Hindi na ako iuwi. Ayaw niya ako magpapagawa. Maganda kayo siya. Ano ba na ka rin? May pasok ko sa kuya. Asa ano pong trabaho mo dati? Ano siya? Caretaker. Hindi, ano tawag nito? Maintenance. Nakakamo na ako ng ano. Ano marka ka, di ba? Saan ka ba? Doon si kuya. Ang letter 3. Voice message sa kayo niya, no? Minsan nagchat-chat. Doon daw Pulis. sa kuya sa one. Ano ako, Boston. Adayo din. Kasi din yung bago mali. Padaro na. Sa ano kami sa sleep na natin? Pagkatapos ni Jem, siya na, di ba? Ikaw na lang maiwan dito, punta ka bili. Mamaya, mag-orders din. Hindi mo ko ano, bibili nga rin ako sa restaurant. Bago tayo umuwi, edi pupunta kami doon dahil pupunta ako. Tara na mo. Ganun din tayo naman.
yung bukid. Nagsasabi, syempre, ikaw, alam mo naman pwede magawa ng asawa ko. Sabat lang siya, ay. Sabi niya lang, pero kinamusta ko lang siya. Sabi ko kasama ko sa bayan. Ikot-ikot lang ako. Kasi pinag niya kung saan. Wow, Penny! Wow, Penny! And ako na. Sabi ko nga, hindi na. Iiwain daw ng gundi. Sa gums ba? Tatanggap dito. Pawag naman. Ito nga mga kuya. Ito ang dito sa mga dito yung iiwain. Daw. Kaya mo. Masakit na. Kinit-kit. Great. Ay, may isang nilo. Tinulong ko. Ate, Tulong. Tapos na kuya? dito.
you. Taon. Magkano? Mura lang ito. Yung mamulutong sa kundi. Ano? Mamulutong sa kundi. Ano yung niluto? Opo. Ang tawag niya. Kinain natin. Ang tanong mo kayo. Dosa sa kundi. Puto ba kintain? Magkano ba? Panda ni ate yun? Order. Ay, order na. Tama, gawa ng luto. Beng! Luto ka kay anak? Gusto mo? Magkano puto? Tiglilima lang. 5 lang. Panda ka na. Ay, Meron baka na? walang extra. Walang extra? Hindi, okay lang. Papunta lang kayo. Kuha kayo. Magbili kami natin. Pumasok na kami. Dali na pa kami pumapasok. O sige na, wala kayo. 5 lang daw. Ate, kuha na sila ah. Sige, kuha na kami. Gawa na. Ayun oh, yung pipi-pipi. Meron yun eh. Ito din, gusto mo. Ano? Wala akong... Ano? Meron pa rin dito. Ito masarap. Daan, pag ano lang, daanan natin. Order tayo, tapos daanan natin. Order tayo dito. Order tayo dito. Tapos Ate, nandun mo nga. Ate, mukha tayo. Ay mo, ano? Hindi na ba yung kuya? Ay, meron ba tayo? Eh, meron na sige. Oo, dami tulutan sa akin. Oh, maano ko kasi tayo sa ulam. Nagkaroon ano kami sa mga... Ay, wala sa... Wala na siya. Wala na siya. Ay, kapatak. Ano ba? Yan ka di yellow drink. Ate, yan open? Uy, doon. Yun, tikilin. Sana. Jen, ang gusto mo Jen? Hindi na. Ay, dito. Ay, hindi ko suha.
Ha? Ate, mga ulam sana. Ulam nga, oo nga. Ano, hindi ka magluluto sa mga sa Friday? Baboy. Yung ang sarap din, may ano sila oh. Ito masarap. Bili ka, lutuin mo dito. Punta kami dito sa Friday. Hindi magpatato siya din, di ba? Balik Ako siya. na lang. Pupunta na lang yan. Pupunta to pa. Wala na akong bibigyan tinapay. Puro hindi na kaya dito. Kasi alam mo nung last Friday, bumili akong pandesal. Nakalimutan ko, parang bato. Pwedес ko nang alaman na may ano. Binato mo sana kay Tantat. Sabi ng alaga ko sa akin. Mama Abby, sabi, what is this stuff? Sabi ko na, bread. Malulog. Gagawa na naman ko siya. Uy, ang ganito. Isip ka din. Ang tagal nyo na kayong plano yan. Hindi ka nang bigo. Ay, sa tayo ko ka mo. Balot para kang ano. Ang ganyan ang negosyo ng mga kapatid ko, be. Ang kanin. Sa. Tapos na. Wow. Hindi meron. Meron pa, huwag kayong ano, atal. Pangalan pa eh. Ilan lagay pong pangalan? Ano ang sa badong? Ilagay ko badong? Batong? Mami na nga oh. Akala ko batong. Tingnan mo, meron na oh. Oo, may batong. Hindi nyo ako mabunti ba to? Ano sabihin sa akin ni... Sabihin nila, parang sila ko na si Marie. Ito naman, invite. Ito ah. Puro... Ba't ako hindi kong kainin? Invite, udulaan. Bangon luto kasi. Kung di mo pa nakita, hindi natin alam. Pero magnanakaw yung mata niya, pasilip-silip eh. Kumbaga pag may takip dito, silip na niya.
Alan. Chill-chill lang. Siya lang. Ibang tusok sa susunod. Sorry. Yem, ibang tusok sa susunod. Mag-ingat ka, nakakatingatan mo. Teta niya pag 9 months. Iba yung grabis. Jump. Ito kaya ako magpapatuloy. Madalas ang mga ganito. Bakit pang puti? Napamalay ko. Sabihin mo pagkatapos ko. Sabi niya, pag buti daw malaki sabi ko, sabihin mo pagkatapos niya. Ay, bibili pa ako ng munggo. Oo, ito madali lang. Di, lutuan naman ako. Takbuhan mo naman ako sa bahay. Lapit-lapit sa bahay mo. Spinis ako. Nakabait ko naman eh. Minsan. Tamad. Ano tayo? Ha? Wala lang ako. Diyan Ang daw dami kumain dyan. sila, Leslie. Marami. Mura take out sa mga. 30 lang. Papaluto tayo kay ate sa Friday. Mag-order tayo. Matagal din pa naman. Mag-isang oras. Mahirap pa na magpatato. Mahirap pa na magtato. Tutuusin yung 200, ano, mura na yun eh, sa laki niyan. Kasi ang alam ko sa ganyan, per, ano yan eh, per stand yan eh. 400. Buti na ano mo dyan. At saka Kanina. sa mata naman ko tayo. Ang dami nagpo-post ko yun sa Facebook ng ganyan eh. 400. 500. Yung feather lang na 2 inches, 350. Mabuti nga sinabi rin nila. Baka kasama ka sa Pero yan. yung matanda. Ito yung Nakakakilala niyo si kuya. dito ay naano siya, pinaano siya dito. Yung pinasama na yung nagtato dito, ito nagtato yung oo, dito ba na yun? Diba may pinasa ka ng video ka namin? Ito nagtato. Yung kaibigan niyo yun. Sa amin, dun sa lugar ng nanay ko. Dito siya nga. Yung job naman yung pinapatuloy. Kagabi. Ano yan? Kaibigan niya, siya ang nag-rate sa'yo dito, nagpatato dito. Ang kaibigan niya, tinataon ni kuya. Yung saan? Si kuya. Dito nga din. Yung ahas. Hindi yung ahas. Yung Tanong mo, hindi pa kita po yung kato. Wait, yun, malakay. Sa tato lang. Hindi, tanong na. Siyempre, Kuya, pakita. pwede mo tanong. Hmm. Gusto mo ko nang magtato ng ano? So, yung sa ano ng CS. Oo. So, Sa chan. oo, yung CS niya. Pwede din yun. Is may, yung Budget ko lang. Pati nga yung parang ano lang siya. Ano. Parang matakpan. Okay. Ganda. Ano yung pagkain din kung gayong kulay? Ano, jelly? Huwag petroleum, mainit. Ano ilagay kuya pag maligo bago Ito. maligo? Bili ka na lang. Kasi natatanggal yung kulay daw. Ah, meron ako. Ah, moisturizing cream. Pwede hindi na siguro kuya. Ganyan mo Hindi, mas para ano, maganda. pag maligo ka, ganyan yung tubig ko, mamatanggal yung kulay. Huwag ka Hindi, mas munang, maganda itong pang, ano, huwag ka munang maligo. Hindi ako maligo. Isang buwan. Isang buwan. Isang buwan. hindi, ito pang labay. Ayan, Hindi, i-apply mo para yung tubig mag-ano Picturean mo na. yan para bumili ka. Picturean mo nga dyan, dili tayo. dali Okay lang. na kuya? Hindi, bibidyo mo.
Sigurado yan din, hindi masakit. Then, tandaan mo pag kami nasaktan. Sasaktan ka. Busy na naman tuloy sa atin ang luluto. Tapos na. Imbis na raw nakapahinga na siya. Sige, basta ako papatawa ko next week. Paano maglagay ng kanya umaga? Umaga, gabi. Diyan ka lang. Ulo mo, hindi ka Huwag gusto mong sali mukha niya. Hindi ba yung gusto ko? Si ano Next. pala yan? Next online. Nakakita. Pinicturean niyo yun din. Bumili kayo. Pinicturean mo ba? Mommy? Mami. Siyempre, social na siya ngayon. Mommy! Ay, mommy na siya ngayon. Mommy? Darating ang dada niya eh. Kaya nga, sabi niya sa akin, malalaki daw. Sabi Ito sa nga ba sa- pagkatapos niya. Likod niya. Baka din, ganun kayo. Sabi ko siya. Amin Ito naman, si Itaas mo. Si Marimar. Si Mariposa. Ganyan mo yung buhok mo. Ito si Marites. May CR kasi dyan, Ineng. Hindi. Sa kuya. O, ganyan na. Ma-addict yun si Jinjin. Baka lahat ng katawan niya papas. Oo. Kada heartbroken niya, kamo. Ito yan. Nakailang heartbroken ka na, Jem? Eh, walang ba yan? Dagdagan mo pa na. Oh, yan. Ayusin mo yung buhok mo. Sa kapantay mo yan. Pictures kami. Tanggalin mo yun. Ba't hindi mo problema mo sa Yung Bili ka ng ano, pangga ni ate. Dixin ko lang. maalay na yan? Puto tsaka kutsinta. Dati ko tika-tika. Bunta ka. Bili ka. Bagong luto. Masarap ang Bili ka ng dalawa para sa ko. Isa lang. May kasama ka dun. Alam nga, ikaw lang kakain. Wait lang. Pinatang sa akin. Kuya, bayad mo. Baka taasan ka niya. Tatapos ako. Ate, ito romanti ate Tin. Ha? Sa likod. Balag na yan. ay kukulay natin. Ang dami. Ano yan? Yung powder? Yung ginagamit dyan sa mga Powder. Yung cream. Oo, ang likod nilalagyan. Nagtanong tayo na nga sa harapan niya. Ang galing talaga ni Jem mo. Sabi niya kanina ayaw niya Wala kasi. nang ano. Ayun o, yung puto tsaka kutsinta. Ay, na Marites. Anong pagkain mo dyan? Salad. Yan, merienda. Ano talaga itong nagiging? Ang kukulay natin. Ano, maganda kayang kulay ate. Parang ganun din din sa mga... Black lang. Hindi ah. Hindi, yung bulaklak ko Bakit tapos mo lang pink, kulay. colorful. Bahala ka na Batman. Bahala ka na kuya. Basta yung maganda. Gusto yung mga... Basta magandang kulay. Basta pag bulaklak, bulaklak talaga. Yung buhay ko yan. Magkano ito? Ito yun. May 200 daw. Oo. Walang bawas. Wala yung mas maliit pa. Yung maliit lang. Yung maliit Wala akong lang. pamasahe na. Tapos may yung Yung mga Ilocano. lalagyan.
Mga Ilocano, mga Ilocano. Pamasahe ko natin. Diyos mo may driver Maliit ka. lang daw kuya. Huwag maliit ang paa. Ay, sige, yung ganun na lang. Basta ka ba? Likod dyan eh, kailangan. Gaano kataas? Nasaan ang gusto mo? Ha? Limit ang lang. Yan. Sige, balibat. Ipitin mo nga, buhok mo. Saan siya kaya dito mo? Pin down, pin. Ay, yung pinakamaliit ang sa'yo. Saan? Diyan? Oo, dyan. Ito. Parang laki kuya. Ay, parang Red laki. latakin ko. Ah? Green. Laki din. Malaki, okay lang. Malaki. Red green. Pakita ko sa'yo. Patingin. Wait, Dali lang. yung ano? Parang malaki lang tingin. Oh. Ano maganda? Wala ko yung maliit. Malaki siya. Patingin nga. Ay, ito nakikita mo nga Hindi, dito. yung picture, napapakita mo. Malaki nga siya tingnan. Pero maganda siya. Maganda nga, pero yung laki niya. At parang ang taas. Bakit naman mo magpapatato ka kung ano? Hindi mo ilabas. Sakto lang. Mahaba kasi yung buhok ko ba? Hindi, sakto lang. Nasa gitna ng ano niya. I-ano mo yung, Eh? oh, di ba? Ikaw lang, kamay lang ito. Oo. Kasi paano mo kainis direct na yun? Ito lang. Oh, sakto lang. No? Ano? Ano? Sa akin, Trece. sa akin, para sa akin malaki ikaw. Hindi, Wala lang maliit. Hindi, okay na siya. Shader. Mas siya maganda. ikaw mag-decision. Pangit ang maliit. Ha? Ikaw mag-decision. Pangit pag maliit. Pangit pag maliit. Tignan mo, Okay siya. malaki yung balikat niya eh. Alam nga namang maliit na ganyan. Ikaw mo. Ano? Ikaw mag-decision. Pag yan, hindi mo ano, hindi na mabubura. Ala, okay na siya, te. Sakto lang. Sakto lang. Sakto lang. Ang tato na na ng sabi. Parang ano lang. iyak. Ito lang. Ito. Ano? Ikaw mag lang, hindi ako. Wala pong maliit dyan. Pero alam ko, okay na yan. Plus, Sa akin, okay na siya. Kasi sa picture lang yan sa'yo eh. Ha? Sa akin, okay na Picturean mo sa, sa malayo. tignan mo. Pakita ko, pakita ko Hindi yan ano, hindi yan masyadong malaki. Itong... Ay, nakatimer pa. Smile. Oo. Meron ako yan. Oh, ayan oh. Hindi siya malaki. Parang malaki lang. Parang makalaki lang kasi close up. Delay binigay sa. Laban lang. Palitin. Ha? Palitin mo. Maliit lang, kuya. May maliit ba? Wala na. Okay siya, ate. Okay siya sa... Okay siya. Okay siya. Okay siya, din. Hindi maganda pang maliit siya. Hindi siya makita. Sakto lang yan. Sakto lang siya. Sakto lang yan. Akin, sakto lang hindi. Okay siya. Hindi maganda pang maliit. Sabi ko sa'yo. Kasi pag nagtitissue ka, natatakpan naman yan. Ganyan, natatakpan. Konti lang ang nakikita dito. Bala ka. Ikaw ang ano niyan. Katawan mo yan, di ba? Ang katawan. Okay nga. Okay nga siya. Bilisan mo na eh. Okay na. Yun na? Okay na na kuya. Inaano na siya. Okay siya. Totoo. Sabi ko sa'yo. Kasi hindi maganda kung maliit. Nag-stress easy ko yan. Secret. Nakalignag pa lang. Kanina pa tayo ngomong ng ngomong. Ano? Nakalignag pa. Kanina pa akong ngomong ng ngomong. Ano wala? Ay. Bilbil ko nakikita. Kakalak ko, pinapauwi na ko. Ano naman? Hindi na. At alas 4 pa lang dito. Napunit yun. Damit ko. Nagunit. Parang kang ginablot niya sa tabi-tabi ah. Napunit. Ayaw mo na. Tapos ko. Tayin mo lang Or naman 25 na. 45 na. Dali lang. Nagtagda ka. Buti ka kasi.
ganun siya. May Alam ano, nyo, pag t-shirt ka, anong makikita dyan pag maliit yan? Itago yan. Ano ba naman? Diyos mo yung malamang. Nagpatato ka pa ng maliit. Okay siya. Yan na, gagawin na. Okay siya. Sakto lang yan pag maliit. Sobrang liit. Sabihin mo, sobrang liit. Pero yan kahit siya. Kasi pag yumuyuko ka na i-stretch, kailangan ko malaki. Pero pagka nang ganda, Liliit. Maliit siya. kaya may gulong gloves. Asawa ko na. Sawa mo? Pangalan ng anak ko. Sawa mo? Kala ko eh. Asawa. Ex na yun. Oh, sawa ko, sabi mo eh. Specific. Buti hindi niya nilagay yung mukha mo. Red kablo. Buti hindi niya nilagay, hindi patato yung mukha mo na. Pangalan ng anak ko. Dito kami nga bibili ng kami. Bibili lang kami saglit. Para uwi na kami diretso. Isang kami. Oil lang yung nabili nito. Yung oil, yung gamot na cream. Andiyan naman na sa labas. Kaya nga, ang bilihan mo yun pharmacy. Yung oil. Sa ano na dyan. Punta lang kami, bili ng gulay. Iwan ko na pa dito. Iwan mo na kayo ha. Bili lang kami ng gulay para uwi na kami. Para pagkatapos Ano pa mauwi may na ako ng ticket? Matagal pala kalang madali lang. Pag-isang oras siguro yun lang. Wala. Oo, mag-isang oras yun. Tawagin ko na si, siguro dati ako. Ito ko tumang may rito. Ay, hindi. Hindi ko na siguro tawagan. Blue red? Sino? Brown? Nakikiliti kasi ako. Yukom. Nakikiliti kasi. Pagpan mo na lang. Isang ano pa lang siguro. Hindi, nakikiliti kasi ako pa. Kumikibo ka. Kiliti kasi ako ba? Nakikibo ka.
padre. Ya lah kok bilang tahu. Mana lah isi sida. Padre.
Black? Ah. Rin ka. Ang gagas ka man. Na? Ano? Hindi nagito mo.
Wala pang ano eh, wala pang kulay. Mapadali mo ulit siya. Ay, sorry. Mga lalapat ang katawan natin yung wala nang saan. Diyan sa gusto. Ano, Ito? Ha? Sa ano ko nang bibili? Sa, dun sa, wala dyan. Sa, ano tawag doon? Bili ko sa, Sakit? Luma? Carrefour. Lumasakit? Hindi. Sabi ka ng totoo. Hiwalayin ko hindi. Ginaganon siya kasi nakinig. Ah, Ginaganon yung kamay ko lang. like that look. Malaki na. Ang laki. Malaki? Paboran mo yan. Ganda ko. Laplapan mo. Kuya, ganyan din yung lagay mo dito sa aking teklat. Oo. Next week. Ganda mo. Hindi pa ito. Hindi pa naman yun. Pwede mo muna kami. Saan? Uwi. Wala ko yun. Ha? Hindi niya alam. Saan ka ba bababa, Jen? Ha? Mag-bus ako, te. Diyan na namin sa bus station. Ha? Ihatid ka daw nila sa bus. Sino? May pasok pa ako mamaya. Oo, 5. 5 na. Matagal ba, kuya, yan? Maximum siguro 13 minutes. May pasok ka pa, te? Ha? Hindi masakit kapag pinanay, pinakanin. Hindi. Ang ganda niya. Lumayas ko yan. Para maniwala ko sa'yo. Dali lang ka din. Ako naman. Parang gusto ko yun na. Pero yung mali lang. You're home? No, I have the key, but I read it a little bit. I can restore it Aditina. And what I'm calling you, I can, you're home, honey. No, Yani, I'm a little bit late. I thought you're home. You're in Expo? Okay, no worries. Yeah. Okay. Diba? Yung ka ba isinimay ko? Oh, di pwede ka pala magabihan eh. Enjoy. Hindi niya lang nagpapatalo. Kaya may pasok ka, kuya. Ang ganda. Wala na akong data. Ang bilis ko nga ang data. Diyan mo ate. Kulit mo. Natawag ka umasi ko ha, sinong kanyo. Hindi, ano si po mang may sisim mo ka abding, ano ira, hindi. Ano ka na hihangap ko, o tara ka ko, ano ka, hindi yan. Kung nakainay, kung ano, ayun may sisim mo dapat gari ito yan, si Manong, hindi. Hindi, mabalik ang pinangkang ni Manong. Dapat mapang mabae, taanan na kan ako na siya, yung hindi mas kanya ako niya, sisim mo, natawa nga abding. Pamila akong May naman katalog mo. Umuun na kaya kami nagpila, may nakigawan ako sa buhay. May galit ang mga nung pinagpapasan nila, may nila sa mga tagundo, iba na naman. May nila si Igot, kusot mo kang bakati ka po, hindi ko ako na. May nalabi, wala kay-stress ang mga nalabi, may nakakalo, bakalo, pati maganada ko. Kasi nilang mga tagulo ko, magpakumbaba, pero hindi lang ako kumbaba. Oo ma. Kasi si Mang Kanayan, ika-video ko na sila ako rin. Hmm? Uwi ka na? Pero pasok ka naman tayo.
Ito lang natin. Screenshot mo nga ni Ikwa. Screenshot mo nga ni Tita. Ako mo ka diyan sa no ilimag na. Ipasingan mo Bakit sa parang mas madugos to? Kasi sa'yo ba? ano tinutun? Kasi ano yun. Mas madugos to sa ligdo ko kuya. Eh, di dapat kinigin full support. Eh, di dapat kinigin full support ko kani ko akong kanire dali bina kanina ang nawa na eh. Nang din ko ligdo sa ligdo mo. Kinigin mo. Concern, eh, full support. Lagyan mo pa ng kulay. Siyempre, Eh, full support ko na eh. parang maganda. Gusto ko rin ng ganyan. Full support ko na tayo na marami sa kanya man. Kinigin ka, hindi mo talaga kunara umag. Umag pa kung baba. Hindi. Sa kinilit ko. Yan ay sitwasyon na active kasi na kuya ko kasi kung Sakto naman ako. Hindi ba? Ano pa kita daragal na yato. Hindi ko yan sa likod din. Iba yung taglat ko. Yang nga ulo tadi ginagawa na. Iba yung taglat ko sa Kaya na yan anak ni Ferdinand. Eh na sinisin na nag-update ko eh kasi mano ka na si Hana ko ngayon. Nagdalo nga itinigay. So kano man lagay si Manong Ferdinand, sige mo manawag tayo sa sige ba lang. Kung pinigay, kung mali atang anak ka kay kahit mong kulog niyo. Pinigay kung mali. Tapos, kina, isasa, isasa hida, tagpuno ang kuko, ano naman niya sa akin, binigyan na iyan yung nagulog ako. Matang, binigay ko naman ang mutano mo. Oo, binigay ko naman. Kasi, ano nga, tabi Loren sa anak ko lang, kurti ko lang, anak ko. Hindi ka mo nga, sinabi na sila ko limang doon, ang pang-anak ko lamang, diba? Halos sa medya, nagagabayang. O sa mawe, nakadagalag at masip ko anak ko. Concern na ko, mami, ito resistin mo eh. Patay ko lang sa asawa mo. Bakit? Tawa, Wala ka eh. ano wala si Jun. Joke lang. Matapang ka pa ka din dun. Matas tayo. Matas tayong dalawa eh. Kailan pa sila naging okay, naging ano kay Jun, puro kaparugan, tulog si Kuya din mo nagtrabaho, napunay, wala mo sila dali. Ako nga, yung anak ko yung magkano. Kag-ano nagkano. lang tao sa list. Nag-assassin na ako, hindi peso, yaw, ano dito, puro financial support ang Ganda anak niya dito po. na yun. Kaparugan, kasi kay kunwari tayo mo. Nilawa ko na. Ito, tinigit na ako namin. Huwag na eh. Ito may amo naman ko po. Yung ate ka nila yung system mo ko po. Kapasan mo labi, may labi, gumagamit. May labi. Kasi kung hindi ka natin mukha naman ang dito. Umiwas na rin hindi ko namin. Paano nga ako sa'yo? Alis na ito. May nula, may ito pag hindi pa ba ngayon. Ay, may wifi. Ipapunat mo din. Correct na. Ang loob ko abi, niloloko ka nga nato. Ira kasi napasa ko lang. Yari ko lang ako. Among nasa mo ka tayo kami din ko gabi na ang pakakatay may problema ta ana ano hindi sana may message mo ta ana ana ini ano gatandog si mga bibin na lang kina eh gatandog do lang lang eh hindi ko lang pagkain ko si Dingin ta oh mabata marami ito din mo ani ra Yun na, ano yun. Ganalapan na rin. Ano ka na, bilibida na. Ano ka, pilin na, full support na, kaya mo guna lang, ano yun? Bakit na pilin, kaya mo tayo, madalang kapag nila akong mahal mo. Hindi ko lang na lang. Iira na lang magulong. Hindi na. Pinikilo ka naman. Lagi ka naman natapos yun. Naloko si Tita, ganyan mo talaga. Nagtagda ko naman sa Nisina. Nasakar, labi, di ka nakakalo. Ano ko kaya naman.
di lang makaya niya. Sangat niya si Tito. Di sangat ulit si Tito. Wala na rin niya. Nabinungan niya ako. Nawa ko nga nga. Minyan dala pagaya ka ni Tito. Kaya tayo ka pala. Di napaka-side down. Ano? Hindi ako. Pag mabibira. May na nakawanan lang. Kung nalabag si Tito. Sana pinturan sana tayo dito para Marayan. At least ang iba tayo. Hindi maganda yung Hindi mo tulak din. Hindi. Matanda ako sa'yo. Dahil sa kanima. Hindi na ako. Tama na. Ulitin ni Mama. Tapos ang umama mo. Kasi before, ay, inyaga na balo, joy bagain na rin. Inyaga na rin na nagpabili papang. Kasi ako comment na ka Daisy eh. Plan ko yara Daisy. Yan ang plan ko kasi ako insig nga na ikuha na, hagan na. Insig, kasi nakutukuha na ko na-open ko eh. Ako, magbabatada na di Gina. So yan na balo, confer din na. Si Ata ako, pag mintis sali-sali pa, sila ako. Said to, Wala mo nang ganun. Sabi ko. ulitin na. Magla, nervyos na. Ano naman, meron din. Wala naman. Mas kailangan ko naman tinakan dito. Hindi. Mas kailangan pa naman nag-chat ka ni Ferdy. Hindi na to, bro, anong ginawa mo sa pamilya mo? Eh, pilitin mong ayusin. Umiwas ka muna. Wala rin naman ganyan lang eh. Hindi na. Diyos ko. Naku, Tapos sila, ba't hindi na papauwi ng asawa mo. Nakapagalaw. sila nagpakulay yung kailangan naman yung suporta yung maraki, kana dapat ko yung kuwang Maraki. okay, sabi ko, masama di dapat kampihan Kala ko, ha? Okay. maraki, Ay, maraki. mali naman talaga yun na kampihan nila instead of sinasasay nila yung tama. Sabi ko naman. Nagibida, yan, balo tapos si Mang Tagman, si Buyo kaya na ba ito, mag-consult na ito, umano mang miss call. Tapos kini Kuya, masagutin mo na si Mang Tagman, rin. Kaya kami, sinabago talaga pinigil ako po ko. Kuya, paano pagpangalan mo? 100 daw. Pinigil. Wawa, may kausap ka, sumasagot. Sumusunod. Ay, busy si Kuya, di ba Kuya? Ikaw talaga sumagot. Nagtanong na ako. Ikaw ang di natitigil. Ikaw talaga, Diyos mo, sa kumaritas ka talaga. May kausap ka lang. Pamangkin si masagot. Istorya na taong ma. Kakat, si Mani nadamagi, Mani mo. Kuha, kung may magulugong na, kung may Kahit pala busy ka dyan, ha? Nakikinig ko pala na. Nanda si inalay ko, sige na iwawarapin. Nanda si Ganda mo. Nanda si May yung pagkatami. Si Hana, nalo ka no kung ano rin, meses si Murati. Ako din. Dalawang beses ko na nakaroon kahit hindi mo walang pangatlo. Kaya yung pamang kaya na abi, karata na sinagdal smoke. Kami, babalik, ang pinakinuha ng mga mga kumapaki, itay, sa kanang pili lang, ganito, mga yari na po, mga tao talaga, pag pinagpi na ka namin, pero dinan, Wow! inigi, lesin mo nga ng lesin mo, lesin ang na-acting. Ang ganda. Dito lang mo. Sana all maputi. Para
Mapasa pinigyan ako kung may yan ako apan sa kumasan. Problema na pag Visit. Visit ka talaga. Kahit tayo kumakinig ako ng medicine. Ganda na. Yung kumain. Sumakita? Problema na pamilya. Kailangan ko ibulong mo ba? Ito sa'yo. Dulu pala pag gusto ko pala na. Baka to ba na dun mo? Gusto naman din. Siya ka si Lauren. Kaya na rin yan, sige ko. Asang saan ba? Sabi ko, siya pila na. Ganda si Papa, nagsubo na pa. May palapat ang kapalong kung ano ba din mo. Dapat sila nga naman ibuyan. Kaya naman ka naman kung sila ginaan. Kuha ka na ipamilyan. Kunti na lang. Tagal pala, kala yung maladali lang ha. Doon, hindi na tayo makabili ng gamit mo. Next time na lang. Okay. Oo, next Friday. Dito rin naman tayo. Magpapaluto kami kay Ate. Kuha ka rin. Ano to paluto naman ito? Alam mo kung maganda siya sabi niya. Ha? Hindi, si mama ni Jen. Sinanay ko ng picture. Expert na kasi sa kanya. Hmm? Bakit? Sino? Marika? Marika? Ayan. Hindi pa naubos yung Junjun. Ikaw TikTok ngayon, pakita. TikTok girls to eh. Tapos na? Bakit? Bakit? Atuhan niya papa niya.
Kakayod ng babae. Kakayod talaga. Oo. Magawa ng milagro. Kakayod nga eh. Ba't kasi siya nag-istorbo? Kakayod pa lang yata ba yun? Tapasin daw yung tatay niya, pati yung babae. Hindi mo alam yung kayod. Hindi Para namang walang anak. Hindi sa kakalawa. ano ko, sabi ko, ano ba yun? Diyan na ano. Hindi nga alam. May kubo-kubo sila doon nakita. Ah, doon sa kubo na ginawa. Yung mama niya. Basta mo ba? Yan. Sino kinabas ko? Siya? Kinabas niya? Tatabas. Ay, di ba? Bunso. Ayan, bunso. Kogi. Pag tumulong ka. Kogi. Kogi. Tapos istorbo nanonood yung anak mo. Buod. Ganyan din ang ako pag nanonood eh. Anak. Huwag kang mamadali. Anak, mo rin magpatato. Pero, kaya mo magpatato si mama. Nagano-gani ko yan. Stick. Kaya mo, Neng. Magsabi ka naman, hindi. Hindi, pinapaubo kita. Ang laki ng katawan natin dalawa eh. Stick, di rin lang. Kung makapagtulak ka ha. Patato nga, kaya mo. Cool, di ba? Ayaw daw. Ayaw. Ayun. Itong bunso, cool eh. Yung panganay, sungit. Tapos mo lang dito mo. Ganda niyo, di may kulay na rin. May kulay na rin isa. Cute siya. Diba? Mas lilitaw yung kulay niya eh. Ano man, nakikita ko na. Kulay na siya. Nakikita ako mo, kid damadadahanan eh. Ganito. Eh, iabo ni Mahana, iabo ni Apod. May natami niya hanawan, ready po ni Ano ba yung ganito ni Vice Ganda? Facebook ni Edli. Nagkat si Apod Talaga ko. yun. So, Edli, kumusta? Ano malit desisyon mo kung support na? Marami ni Apod, nabalik. Kung nga pa, hindi mo palagod hirap makikita na. Abnormal na nabi eh. Ano yung support na? Batak ka magayong lang. Kailangan na nahanap ako. Anti ako. Yan din. Ako Hindi na naman ako na ako. Ako kampihan ko ni Manhit sila sa trabaho. Pareho pa na doon. Bago nila. Manhit ko sa trabaho. Naasawa na. Nakagalig mabardo. Hindi hana. Pinailang. Pinailang. Kung ka ni Linda. Ay, pinailang na. Panapakabako. Pinailang ko. Ni Hana. Anak ko. Ay, mga anak, natawag tayo si Mang Tauma. Wala na yung dismiss. Nilapag na ka. Hindi ko nga ni Kuya Liga mo sa atin Hana. Ngayon sa tanong. Si, Hindi ko aling alam na magpapatato ka doon. kuha lang yun. Di ba kita buwan na sinundi ako na tanong. Sinabi lang niya ito. Si Hana. Binday na nga nila tutuloy. O, kasi na si Liam eh. Pag na kami ni Liam. Sige, ikot ba dyan? Ha? Si ate nga lang. Sabi nga, so istorya si Kuya Didi ha. Jan Brian. Hindi kaya ko mag-istorya ka ito mga. Paano kung tapos na yung Ako, tapos na rin Bibi. yung magluto. maski ka na, pinili ka mag-istorya tari. Hindi kayo sisito ka, Desi. Conforme po, dana ako. Mawalay, meron pa. Tumbok-tumbok pa. Jan Brian ka. Pare nga, mukha ka. Awan kismis, baby ko ka. Panglapakan lang mo ito eh, baby. Yan ay kasubo. Jan Brian ka. Balik kinano be. Kasa sweatshirt ko din, tinatak ko. Ano kin? Tinatak ko nga na anak ko pang 14 years old.
Minuto ng muskatero. Uy, minuto ng muskatero. Check ko na sa anong delivery niyo, Bin. Para masundo ko na agad. Ang muskatero pa mo. Sa Tumatawa dengue. mo lang siya. Saan ba yung phone mo? Lore, isa mang muskatero pa mo sa dengue. Kaso tapos nito. Tapos na. Carpet. Baka ka mo busy pa to ay. Baka ito sa Siyempre. mo namin. Try mo lang. Pagpaling na yata yung si. Makuha Hindi, ka mo. maglalakad tayo. Siyempre, Mag-isa. kiki ko yata ni ko. Huwag ka nang pupunta sa ano. Diyan lang ako sa tabi-tabi pa kami. Okay. Try mo lang. Ano kasi? Ano dito ba? Listen yan. Naingat minsan, naingat daw. Ang ganyan na ako siya. Saan? Mag-train ka na lang, te. Ha? Saan Mag-train Lin? ka na lang. Mag-train ka na lang. Bibi men, magkunangin. Kami na kong yawa. Ikaw ang lapat, abang pagbalay no kamo yawa. May ilab eh, may yawa niya sinta ni ko na ugali ko na. Parang dinidedit ko yung Ano na? Ba't pag hilig yung tulak ako? Bakit malit ako? Bibi ah, bibi, may mag-istorya. Tak kinakake, kinatato nga. Maski ka, tinini, may mag-istorya. Ipang lama ka na mo kumilyatari. Si Kuya so lamang. Uy, yung anak ko. Isali ko dyan. Nata si Ino Marites. Wala naman ako naman na. Nakuha ka dyan, bro. Sige na, sige na. Te, mauna na ako. May pasok pa ako. Andyan sila. Hindi, wag ka na ano. Oo, sige, sige. Ni sauce. Ay, sosi daw, sosi. Saan? Ito? O yung bag mo. May trabaho pa yun, te? Oo. Aalis na yung next week. Kaya, Lilipat? oo. Ano, Diyos ko, narimar. Tingin ka lang naman. Sandali lang naman. Hindi kong sitwasyon, bata ang kawawa. Naku, B, sa tagal nilang hindi nag-uusap, eh talaga mawawala ng ano yun. Wala silang communication ng isawa. Sino siya? Hindi, yung ano ko, direct ko. Eh, ano mo na lang siya yan? Isang buwan pa. Dati isang buwan pa nakakarating lang pa kayo. Naghiwala na sila nasa akin. Yun lang si Jem. Ha? Meron na siyang ano. Ha? Meron na naman Biniro siya. ko kanina, di ba? Hindi ko ba narinig? Yung biro ko Dalawang beses kanina. na siya. Akala ko binibiro na lang. Tanungin niya ako na, tutubok man lang siya. Kasi sinagot ko. Pagkatapos niya, sabihin mo ko. Di ba? Tama naman ako, di ba? Visit kayo lang, pinapakot mo yung bata. Mama, hindi na yung makipagkita. Imbis na nilalayasan niya na yung asawa niya makaloko eh. Eh, dumugo ko, oh. Siyempre, ano daw yung balat mo. Manipis. Manipis pa ng balat ulit. Ibig sabihin makapal-balat. Hindi mo lang tulog. Ah. Tawag na talaga ako kay Jen. Nasimple ba tama ko sa kanya, hindi nakakaintindi mo ako.
Sabi niya, totoo, tayo malaki. Malaki yun eh. Anong lahi? Ewan ko ba, hindi daw hindi marunong mag-English, sabi niya. Mag-sign language. Parang sila nangamok ko sa language. Yan, sabi ko, yan, hindi. Ay, sabi ko mo. Ay, nakabalik. Bagay sa dalawa ng mga amo kong pipi. Ba't pa si Pipi magaling mo mag-English? Hindi lang Siyempre, hindi lang siya pipi lang ano. siya, pero educated siya. Ay, gusto mo naman. Atamo naman ako dito sa income ko. Ng babae na nga yung Isang hindi, yung kapatid ng asawa ko, full support. Hindi niya inisip yung hirap ng mga bata. Tapos na kuya mo. Tawagin mo na si kuya punta na dun, malapit lang naman. Malapit lang naman si Kuya doon. Kaya nga, Eh, mo pa lang. tawagan mo na siya na, akyat na lang siya sa taas, babe. Maximum naman tayo, di ba? 2 metro. Na? Di ba? Sunduin siya ng driver niya, iwan natin. Ganda. Promise, ba hindi masakit? Pag isa sama ka na sa doon, babay. Sama ka sa biyernes? Tingnan ka natin. Ito kasi ako lumalabas. Di ba kung maliit yan, hindi masyadong ano. Diba? Wala lang O, diba? Tapos na. Tinawagan mo na si kuya? Sinong kuya? Ay, kuya ko. Dadaanan na lang. Sana nandiyan na tayo. Sabi niya, gusto ko kayo. Sabi mo sa akin. Thank you. Okay? Dali na. Bigyan pa lang. Cream? Bili ka na lang yung Picturean mo yung cream na ina-apply. Amant mong apply na ganyan kuya para mag-ano yung yung kulay. Para di mabura kasi. Hindi ko mo sinutulad na po talaga. Pangalan lang naman nila dito. Oo nga, nakulang pati ko. Pangalan talaga.
Try natin. Sige. Dali lang. Kulay lang Uy, subscribe nyo si Kuya. Sayang ang ano nyo. na. Kahit hindi sa isa na. Yan. Ay, may susi, may susi. Ano ba itong nangyayari sa akin? Nataya. Okay, ate ko na. Okay, thank you. Susunod. Next Friday. Sige, araw-arawin yan na. Araw-araw na. Kalawin nyo na. Ato? Ay, sige. Salamat. Sige po. Paano ko wala nang ganyan ka na? Hindi. Ayaw ka lang ako na ayos. Yung mo naman eh. Dapat. Oo. City. Sabihin mo na kung ayaw mo na umalis. Alas na yung mag-video deh. Kaya na po na. Papsi! Saan? Tayo na yung kable. Dapolo 24. Pa. Napay? Alas 7. Hmm? Alas 7. Damdam mga pala.
Sa tanto ko. Gumaga si Bakyar. Okay? Ah. Santa Claus 24 ba? Sabi 24. Ganong oras ko na pa. Kaya mag Santa Claus eh. Sayang kami. Upang kayo. Pag bilang ko sakto mga antay ko, alas 12. Ganyan. So, kayo. Ang ganda ti jacket na pero nangingina na. Original kasi eh.
Diyan ba na? In kung pala yung dewa na. Nakalive ba? Ren? Ren! Te printer. Bay, Printer ka no? Magtutol pa kalagad di? Turog ka to, diba? Gurat eh. Gurat. seven thirty pa. 7:30 late. Yung umay. So, sino? Hindi, customer ko din na minsan. Magaturo na. Sino?
Dami. Dami pa rin nanonood. Pinapanood yung mukha ko. Sino pa mga nakatambay dyan? Maraming salamat sa inyo sa mga nakatambay. Ang ganda ng style de photo ni makulay. Paano mo na panigan. Ang bigat to. Ang bigat. Mata. Sabado eh. Yung anak ko yun, say. Mag-ian na ako. Sino pa mga nakatambay dyan? Maraming salamat sa inyo Kasama namin ay kilako kami. I-mix nga. Pero marami pa rin. 26, 29. Maraming dumadayo. Ganyan eh, benta sa Pinas. I know. Marami pang sumisilip. Mapantantot malal daw na di karlit ko pa ng 7:13 sa 9:30. Talang mo pinantal 9:30. Kumalpas mo. May tulad ka dyan may isa. Di sarap na pwede may saya. Di ba kat? 9:30. Tapos pag gusto 7:30. 8 Lumakas na lang di pakikita na ito tumakas sa iba. Reke pa natin na 27. Ren! Ren! Ano? Bigat to. Paano yung nabigat ka doon? Huwag lima tao. Papanan... Uy. Dapat lang biguin. Sirip-sirip kayo. Night. Masarap din. Kung wala ka. Paano kaya to black or skin to? Sige, hindi ba kayo? Pay. Pagatan. Apaya mo. Ano mapagatan dyan na? Paya. Bumbok na lang. Saan? Stuck na lang dyan.
Marami pa rin. May siguna din pa? Okay. Sa dutak ko ito, bigos eh. Nagrami si Dalong. Kaso niya eh. Ingatan mo. Paano kaya mag-luto ka kasi nagdakunit mo? Ay, kaya. Nagtao to. Ano yung bigyan mo? Nakagasot lang pa. Kung gusto nang itag na ako natin. Ito. Ano yun na ko sa gayan ng batin? Nagbalat. Pak mo jipak. Ang pawit kang yun. Ate sanda. Kaya kwarta ah, kwarta. Hindi ko ko nang Kaya paano kaya? Kita man. One time nga rin pa. Ay, nandali ko lang dapat yung tinara dahil sa nga gasot eh. Ikaw lang siya ba? Yung mga sa Manatan na yung masingit mong balay. balay. Di balay. Mana? Tapos may deposito. Kung single tala lang na. Bad. Jin ka terus. Boss Ricky, mag-i-end na ako. Pwede ka na magpahinga dyan. Ay! Parang na masadutag gilos eh. May 18 pa. Baba na kayo lahat. 21. Oo, Boss Ricky. Maraming salamat. Niyusok tadas sa datang ko pa. Nanamig sa'yo. Mag-end na ako. Inaano ko lang yung mga tao na ano. May mga nanonood pa na ano. Tumitingin sa kapugihan ko.
26 pa lang, Bibuya. 29. Maraming nanonood pa. Pinapanood ako. Hayaan ko lang sila. Simple lang yun. Hanggang bumaba na lahat yan. Antayin ko lang sila. Araw-araw na karaban niya. Bibi. Kikita niyo pinamit. Nakatibak siguro. Kumersiro. Ala naligo ka na Rabina. Nalagbuy-buy. Diyan mo muna sinagit. Diyan mo muna sinagit na tanong. 26, 25. Team Lab, pwede na kayong bumaba. Kasi naman nakatambay dyan. Boss Ricky, pwede ka na bumaba dyan. Maraming salamat, Boss Ricky. Nantay ko lang bumaba. Tumataas kasi, taas baba eh. May mga ano kasi mga kaibigan tayong mga alien na nandiyan dyan. Sumisilip. Guys, thank you so much sa mga supporters ko. Mas marami akong supporters pagka kaysa sa Lapagan, Dikitan. Ayan o. Rose, mega love, shout out. Thank you so much, Rose. Mga alien yan. Rose, thank you so much.
Guys, baba na kayo. Ayan guys, oh. Ganyan siya tumataas pagka ano. Hmm. Pagka nag-viral. Boss Ricky. Ayan oh. Yung number. Ayan oh. Kataas na naman. Yung akin, Boss Ricky. Tignan mo. Ito. Kataas na naman yung araw. Yun, may 13 pa. Sana nga tuloy-tuloy ulit, Boss Ricky. Para may pang Christmas. May 14 pa. Dapat yung Ligo challenge mo, Boss Ricky, sinabayan mo yung motor mo noon. Jackie boy, matulog ka na dyan. Ay, di pa bumababa eh. Dati sinabayan mo naligo nun yung motor mo. Mas maraming tao dito pagka ano kaysa sa Lapagan. Guys, i-check nyo din yung mga old videos nyo kasi minsan nung nag-check ako naka-hide na. Kaya kailangan yung i-update, tingnan nyo sa ano kasi hinahide ni Lolo yung mga old videos. Hindi na siya naka-public.
Malukot tong si Lolo pagka hindi nyo tinitignan. Say, matulog ka na dyan, Say. Ewan ko, Boss Ricky, nung tinignan ko yung sa akin, hindi na siya nakapublic yung mga old videos ko. Eh, check nyo lang din. Kasi yung akin, naka-hide yung iba, hindi na siya nakapublic. Eh, nagulat ako nung last week, chinek ko yung lahat ng mga videos ko. O kasi yung mga old videos nyo, pagka hindi na napapanood, yun ata yung hinahide. Hindi na niya pinapublic. Maganda kaya yung content mo, Boss Ricky. Ayusin mo lang yung mga thumbnail. Yung pag-aayos ng motor. Umanap ka ng content na same doon sa ginagawa mo, yung pag-aayos ng motor. Ganun yung gayahin mo. Si Strivers, maganda din yung ano niya, yun dun sa DIY niya na loop bed eh. Humanap ka ng same content mo, Boss Ricky, dun sa pag-aayos ng motor. Usap kayo? Usap? Tama? Tomorrow again? No, and already bring the stop. After the water company bring. Maybe morning fixing. When? Tomorrow morning. Tomorrow morning? Tomorrow. Last. Sure, ha? Yeah, sure. It's very cold. Yeah, this is my understanding. I told you. Yeah, let's sleep. Pabalik-balik pa rin sila. 24 ulit. 24, 21. Di naman sila nagtatamsak. Ano mo, pabalik-balik yung count, Boss Ricky. Andiyan ka pa, Boss Ricky. Kaya hindi ko iniiwan. Sayang eh. Sinasamantala ko pagka ganyan.
pa lang ron. Hindi. Tara. Yun. Tara. Tara. Ano? Tayo ba? Selama awan aja ya. Kasinsin na magdikal mo. Sakit. Sakit mo? Sudah kan road ka namin nga. Wala dyan lang may sa tayo nga. Hindi ka nga magpang huli ka niya. Awag na kanya nga. Dito tayo ng syabas. Ay, medyo. Ano na. Sulang ulit na yung saksakit na yan. Ang kadwa din dyan. Yung nagkatang-delikado. Ano na. Kaya Tindo ada kini aset. Dami din. Ano pinakabakil niya? Orang Pantang ka malam mo ba yan? Baga? Anak ko. Apa ya? Pantang ka na malam mo ba yan? Ano to? Ano ka? Dami isay. Ano pinanggatan niya? Ang dara? 5. Karton ang balik kita.
Buya. Buya ang tanong. Thank you so much for watching. Alam mo na, distance. Play muna ako ng mga kaibigan natin dyan.
ay tubig natin ay mas maligam-gam lang, maligam-gam. Tinda pa rin. Okay. 16. Okay lang, Boss Ricky. Kasi may mga tao pa nata na ano. Si Kuya Mark tsaka yung si Ana. Na-play ko na si Ana kanina. May 11 pa. Pag wala ng tao, mag-end na ako. Pero may mga pasilip-silip pa kasi. Mas marami pang tao kasi sa lapagan.
Wala na, paubos na ng tao. Siyam. May 7 pa. Dose. Boss Ricky, lipat lang ako sa browser ko. Para di sila maboard. Nasa isang browser ka, Boss Ricky, sabay yan. Ibang account na yun.
Nagboy po yan. Oo. From 16 na. Hindi Joyce ang layo magas ka naman. Wala. Hindi mo nyo nga sa mga. Nandun. Lima na lang yung tao guys. Pag wala na nanonood, mag-end na ako. Pat, May siglo na dyan, hmm. makin na kita pang net. Hindi. Hindi ko na. Maggaraw mata. Yung anak mo, ano po? Hmm? Kalma na lang. Ano pa yung gato? Upload ko lang. Pwede pa. Dapat pala walo. Ay, kung anong tumutin ah. Pag-endan tumutin. Kaano mo tayo? Hindi ko ano say. May tulong na pa-Christmas ko ano. Sponsor ko. Palidip. Hindi ako pala ito.
Mag-end na ako guys. Bye-bye. Good night. Good night everyone. Thank you so much.